Ano? Tayo na! Oh, tumagos! Tumagos! Hindi mag-host kayo. Host, host. Anima Sino scaducas mag-host? purificete. Yung host daw yung demonyo. So, ikaw yung demonyo? Ako yung unang demonyo. Magano na Demonyo tayo ka. mag-round. Oh. Ay, nakita ko yung Jamborat. Anong password? Paolo Pogi, syempre. Bakit? Paulo Pogi ang puta. Dili naman ang Wala puta. kayong choice. Kadiri! Joining session. Ano, legit ano yung password? Paulo Pogi. Ano ba yan? Ano naman? You had me say it. Yeah, boy. Yeah! I got you, bro, I got you. Gcash siya. Ay, ikaw yung pare, Arp. Bakit? Matanda rin yung pare. Oh shit, start na agad. Sorry. Ano gagawin ko? Ay. Hello there, Doc. NPC. Ay. So may mga iba pang tao dito, hindi siya parang yung ano. Oh, yun. Ay, tapos na. Oh my God, Di na-drop ko pa yung ako ano ko. nakakuha ng items. Na-drop ko yung sa akin. Ah, so hindi yun yung mukha nyo, hindi yun, iba-iba rin pala ang mga mukha nyo. Nakakuha ka ng gamit? Na-drop ko yung isa. Fuck. Let's Gago. go, guys. So, set up muna ako sa bahay. Okay, anong gagawin ko? Ano ba ito? Kaya nga pumasok ko. Ako, ito, natikripihan ako sa galaw ko. Wait lang, Pogi. paano gamitin yung mga... Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sa tab. Oh, papasok lang. Item. Oh my god. Gago, nakakatakot. Uy, nauna na kayo? Iniwan niyo naman Pasok ako. ka na, pasok ka na. Pumasok ka na, gag. Father. Oy, ano yan? Father. May lumalapit. May nararamdaman akong masama. Father, I have seen. Uy, kailangan natin to gawin, no? Light altars. Uy, wag ka magtago! Wala ako dito. Uy, mag-isa lang ako. Teka, wag niyo ko Hindi, iwan. Sama-sama muna tayo. Oh, sige. Ito yung ano, ito yung generator, tandaan nyo. Oh, anong gagawin sa generator? Okay, pag pinatay ni Paolo yung ilaw, tangina niyan. Ano nyo dyan? Okay. Hanap tayo ng altar. Saan ako pwede mag-camp? Uy, may lumapit na naman. Oy, may tamin, may nakita ako. Oh, tara, hampasin natin yan. Uy, Ano yan? May mga NPC rin dito. Ah, Ah, okay. MP, Hindi sure lahat, ka? hindi lahat ako. Oo. Hello, Oh, may tao. Si Pao ba yan? Pare ko ba yan? Hindi natin alam sino siya eh. Hindi. Oy. Ano yan? Ah, di Hindi sure ba ah. sure? Sapakin mo ka, Ray. Meron ako rito. Ano bang meron? Okay, nakapag-set up na ako ng camera. Wait, saan yung camera? May nakita ako, nakakatakot sa camera. Ito, totoo ito. Ba't Tangina lock na. na to? Nakaka-mindfuck tangina. Ano to? Okay. May achievement Saan na tayo. Oh, may tao! Oh! Wala. Ba't tumatagos? Dito makbo. Isa pa yan, tao yan. Oo, so tama si Pao yung kanina. Paano ba nalaman? Di siya react eh. Ay, gago! Ay, gago! Ano yun? Yun. Si Paolo ba yan? Ano yan? Talaga to? Oo, puta yan. Demonyo nga. Oh, Dasalan mo yung hayop na yan. hindi. Siya nga yan. Siya nga to, siya kaya yan! Hindi tao yan! Oo nga, Hindi, tao. dasalan mo. Si Paulol! Pati Tao. si Paulol! Tao yan. Ay na, parang ipis lang ah. Oh, saan punta? Hindi ko alam paano matake. Dasalan mo yung puta na yan. Fides mi, Ay. et necessaria. Ayoko hindi kita Ut papakinggan. elementa circum et temperente. Sige, sundan nyo lang. Paano? Tae. Sundan nyo. Iba naman to, demonyo na to, walang panlaban. Hindi ko na paano lumaban. Saan siya? Saan na siya? Nasaan na siya? Paano siya nakalag? Saan? Umikot siya. Hindi ko Naging gamit ba siya? Siya ba tong gamit? Secret. Yun yan Saan ang mga gamit? Saan powers ko. Tayo mo. Ayan! Ay, tangina. Ay! Fides mi vim praebet necessariam. Pwede ka naman sa Elementa circum et Hindi. temperente. Hindi gaano. Ayun na! Patayin! Nasaan na? I like your blood, Polo. Pangina. Ano? Yung Saan? ako ipis na. Yung makalabas. Elementa circum et temperente. Aray ko gago. Binato ako ng libro. Chef. Ay, may power na siya! Ayan. Ay, ko! Tapucha lang! Gago. Uy! Tulungan mo ko, Sarah! Ano?
Okay na, thank you, Ray. Kinasis pa. Time out. Okay, sa kang demonyo, kapadalan kita ng Eh, Gcash. pag na ganun ka, wala tayo. Kasi si Ray. Ito si Pao, Putang ina, yung pala yun. Chinecheck ko yung server ng bahay. Okay. Oh, yun! Okay, Tinulungan na-unlock kita. ko na lahat. Puta yan na. Tinulo. Thank you, Ray. Wait, Saan may arm. kukuha? Oo, ano to? Ito, merong ano dito, mga match. Tao yan. Ikaw, hindi. Ayan. Wait, Uy. kailangan natin ng ano. Madamage siya, isa yun. Sa'yo! Fides mihi viime praebet necessariam. Teka, kailangan natin ng altar, uy. Circum et temperent. Oh, heal mo ko. Oo, yung gago na yun. Ayun ka ba? Hindi ako nang heal. Ay, si Paolo yan. Fuck you. Marami na ako extra powers. Ayan nga, siya yan. Nag-level Ayun, 2 na sir. ako. Paano mag-heal? Heal mo ko sa box. Tabi ka nga sa... Huwag kang gumalaw. Oo. Ari ko! Nabawasan ako lalo! Hindi heal yun! Kuha kayo ng ano, kuha kayo. Wait, ito. Tangin na gago! Gagi! Siya yun! Oh, yung gago, pinatay niya ako. Praebet necessariam. Siya yun! Ta circum et Siya temperent. yun! Oh no! Bali ako. Oh, yun! Ina. Uy, rest me, Sarah. rest me. Tangina mo, Paolo. Save! Meron na ako mga alagad. Wait lang, Paolo! Wait lang. Tado ka naman sa'yo. Tangina mo kanina, pinag-aral ka kami kanina. Balik loob. Pinag-aaral. Dali. Sinaktan nyo ba yung alagad ko? Huwag ka nga tumayo. Ayaw ka nga lang. Hindi yata sila marunong magbukas ng pinto kaya ilak nyo na lang yung mga pinto. Ari ko! Mas lalo ko nabawasan, Shara! Ah my god! Ako pa! Wait, may pills. Sa akin eh! May pills dito sa hig arp. Ayan o, ayan o. Grab the pills. Paano? Yan, Nagbukas ang pinto ah. Paano gamitin yung pills? Inventory. Tapos sa baba. Okay, ayun, nagamit ko. Ba't may bata dyan? Uy! Gago! Sana? Dito. Sama kayo sa akin. Ray, sama ka. Ano yun dito? Dito! Akin na! Uy, si Ray! Nasa ka? Lola. Lumala si Ray! Ay! Gago ka. Wait, tao ba yun? Tao ba yan? Hindi ka tumakbo. Ano na yan? Kampo na yan ni Paolo. Ayun, ito, si Paolo to. Sino si Paolo? Ay, hindi. Siya ba yan? Siya! Siya yan. Ako yan. Tumakbo. Wakbo eh. Bobo. Sana yung parchment. Ito, parang tao. Puta. Saka. Ito. Oh my god. Uy, help. Ano yung ito? Sa kusina. Ayan. Ay, pumunta ka! Tayo na! Sapakin. Takay na mo, may step na ako dito eh. Lagi si Arp kasi siya lang yung makakadalo sa akin. Ay, uy, wala na akong buhay talaga, literal. Konti na lang. Okay, kailangan ko pa. Basta kasagdan po ah. Demonyo ko, di ako matalino. Demonyo. Uy, ano yun? Ay, natamaan kita, sorry. GG na kayo. Ay, People. ayun na lang pala tayo eh. Di ba nakuha nyo na? Wala sa akin. Uy, si Pao! Uy, ako! Gago ka. I'm God. Like the wind. Pahil. Kasi yung ritual table. I'm hiding. Buksan muna natin yung ano. Naririnig ko yung sige. footsteps nyo. Hindi ah. Wait, Hindi mo naririnig, di kami yun. NPC yun. Ay, pauta ka! Taka na mo ba? Bakit? Ano ginawa ko? Ano yun? Tayo ka! Ano nangyari doon? Tayo na! Tinamaan. Ano yan yun? Wala akong ginagawa. Mga alagad ko lang yan. Nasaan ang ritual table? Oo. Oo, may bago na Ayan ako. ako. Meron akong imba ng kapangyarihan. Ay, ito. Ano to Ito yung ano, Arpo, yung Ray, yung bukasan ng ilaw. nga, nabuksan ko Nakabukas kanina. na, nakabukas na. Ay, okay. Full heal si Pao. Ba't lumuluta ka, Shara? Ewan ko. Ba't lumuluta si Shara? Demonyo rin yun. Paulo? Paulo ata, nasa kalako. Uy! Seryoso? Kinky. Oh, gago. What? Paulo. Ano? Ano to? Wala akong ginagawa. Ba't ako lumulutang? Hello? Tara. Baka high ka lang. Ito, dito. Multo na ba ako? Ano? Hindi ka Oo, pa. gago.
Wee! Sarah. Ito ba yun? Oh, ito may bata oh. Uy! Uy! Ano? Ah, Tangina, sabi ko na eh. ayan na! Uy! Sexy. Ah! Lumakas na kasi namatay si Shara. Rescue mo ako, rescue mo ako. Meron akong anti-invisibility. Oo, envy ako eh. May anti-invisibility ako, restore niyo ako. Restore. Restore. Restore? Bukas akong portal, ikaw saan to papunta? Yo. Buisit na ritual table na yun. Hoy, may ano dito. Oo. Alis. Ah! Uy! Ay, gago ka po! Yun. Oh shit! Ito! Ayan! Yeah. Barilin nyo! Iuam il loco mi Ayan. purifica. Si Paul. Fuggite Oh, ab matay. hoc loco spiritus Hello. malus. Yung syringe gun ko. Ano? TP out! Ay, autograph. Okay. Ay? Uy, Ayos gago ako. nag-TP. What? Gago. Oh, Nag-glitch. Nag-glitch. Uy, gagi! Kasama! Putik yan! Batukan to ng batukan! Aga ba ba? Saan ka? Gagi Pinagbabato na ko si Art kasama ako sa gago. TV niya! Sa likod mo siya! Sa likod mo! Wala na. Iuam il loco mistum purifica. Fuggite Oo, ab hoc hiwalay loco na. spiritus malus. Ayun o. Ayan siya! Ayan, ano? Fides nihil in me Ano? praebet. Aray ko. Ayan! Tumayo ka nga! Putik yan! Bubatukan ka talaga ito. Velus viam Siya! perditam Sumort! Batukan ka na dyan kung kalbong to. Tayo na! Mamamatay na ako! Ito ako. Gago, may force field. Ano? Num quam malus spiritum ex. Ay, botang ina mo! Ayoko na. Uy, nasa na? Oh, hello. Nag-TP out! In me praebet necessariam. Aray ko. No. Oh, Oh my god. lipad. Hindi ka stand dun. Domine, adiuam il loco Ayoko na. mistum Sakit Ayun, aray ayun, ko. oh. Fuggite ab hoc loco Aray ko. spiritus malus. Pwede ko pala siyang barilin, gago. Ah, yes. The ultimate power. Kayong dalawa. Hey! Ayan! Ah! Putik ka! Kulit yun, dalawa. Patay na ako! Gago! Patay na ako! Ray! Retibag ko si Shara. Ay, Ah, aray ko. buhay pa pala! Patay mo ko! Ah, putik pala! Patay na ako! Ray! Salamat sa Gcash, Ray. Salamat sa Gcash, Ray. Portal ako ngayon. Yes. Wait lang. Apex. Hindi ba na yes, boy? Boy na naman sa dalawa. Laki yan! Oh, picture na kita. Aray ko. Ano? TP ako. Support! Meron Thank dito you, mga thank you. unnecessary na Na-repel ka ata no ano ni ni R. amoy ni Art. Ano tayong pills, tara. Dito. Sama! Oh, Dito! tangina. Domine, Ay, gagi ka! Ba't tumagos na naman? Patayin na naman ako nito! Ah! Hey, help! Kasi nyo! Ray, help! I'm here. Reviving! Ang ina mo! Kasi siya urawin. Oh yeah! Okay, okay na. Portal out. Libre batok sa mukha. Yes! Naman! Ano ba? Uy, ito! Uy, wala. May kasama ba ako dito? Ako. Ray, Higit ka sa likod mo. Ray, nasa ka ba? Nandito ako sa tabi mo. Wait, si Sarah Gago, wala ka sa amin! Wala ka sa putik yan! Okay, GG. Ay! Okay. Kaya pala. fuggite ab hoc loco Ba't spiritus di ka pa rin patay, Arm? Ano ba? Pinapalbog ka lang eh. Yan, delete. Put. Yung pare natin, walang magawa, gago. Wala sa dasal. Lakot eh! Takbo. Ay, sa likod niyo. Baka namatay ako. Wala kang health ngayon eh. Ay ko! Wala na. Tinamaan siya. Nabatukan Ayan, ako! sumisave ko kayo, Gagi. Nabatukan ako, tayo na! Gago, nagbag si Ray. Nagbag si Ray? Okay. Invisible si Ray forever. Daig mo pa ako. Ikaw maghanap, Ray. Invisible ka. Ayun, si Ay, Pao, kasi katabi ko iba- ngayon. Ay, ikaw ka ba? Hindi ako Yeah. Hindi ako pinapansin ang po. Sanay na kami sa presensya Aray ko. mo. Oh, tumagos! Wag! Oh, Layo! Putik ka! Ano team? Aray ko. Gagi. Oh no. Sinakal niya ako. Dapa na ako. Oh my god.
Ang ina mo. Hindi ako Tumatayo nahawakan ka ni pa? Tito Pao. Aray ko. Hindi Papakuha siya kita. Wag mo na i-revive yan. Huwag ka na mag-revive dyan. Na-revive ka. Tanginan yung dalawa. Ini-invo kasi kayo eh. Pag ano, hindi ko kayo mapagsabay. Ay, nice oh. Oh. May in-invo time eh. Nice, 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 nice. No, malakas ka. Oo, revive ka pa. Tanginan yan. Nag-cool down lahat ng ano ko. Yeah, si Arp tala. Batukan natin ang batukan. Matay ka na. Bukas ka. Oh, tigyan. Ay, di pa ako patay, di pa ako patay. Fides me. Ano si Ray? Umalis ka nga dito. Ano na ka? Hindi kita makita. Oo, kamukha. Sa harap kita ngayon. No, gago, pogi mo. Wala nga. Hello! Ay, tayo ka, naunahan din ako. Iuvame Sancti Spiritus. Oh, wag ka na epal. Saka pa, epal ikaw din. Ta circum Diba ka? Huwag tayo dito, huwag tayo dito. Atsa! Ayan. Diretso ka. Aray ko gago! Kaya, may powers din ako, kala mo ah. Dito. Diretso lang, putang ina. Diretso. Nasa ba yung katawan mo? Doon sa kanina kayo ginagang ko, Pao. Gago! Nasa? Oh, ba't pilay ka dyan? Malakas ka, boy! Aray ko! Ay, gago! Yes! Yes! Tayo na, tayo na. Oh, Demon Victory. Isip. Kailan to, tang ina eh. Pagkatira, takbo eh. NPCs possessor. Okay lang. Missions completed 0. Uy, aso. So wala kayo nagawa?